自衛者認証プロジェクトにおいて自衛者コンサルタントとして数多くの助言と真摯な取り組みにより受診の準備に貢献しました。真摯に取り組み、受診準備に多大な貢献をされました。ありがとうございました。Thank you very much. Nasa leadership po ako ng health sector dito sa Japan. Advisor po ako sa government at saka sa NGOs po at sa mga private hospitals po. Hinahire ako ng isang group of hospitals dito sa Japan. 325. Sila yung pinakamalaking group of hospitals sa Japan bilang Joint Commission International Consultant po. Para tulungan sila sa kanilang problema sa hospital at paano sila magkaroon ng improvement. Ang Joint Commission International, ito po yung pinakamalaki at pinakamataas na uri ng hospital accreditation sa buong mundo. Ito po yung tinatawag ng Gold Seal. Isa sa mga pinagtitiwalaang consultant ng daan-daang ospital dito sa Japan. Nakapagtapos ng mga kurso sa isa sa mga pinakaprestihiyosong pamantasan sa buong mundo. Paano nga ba nagtagumpay si Dr. Erwin Gonzalez mula sa pagiging working student sa panahon ng elementarya hanggang kolehiyo? Sa edisyong ito ng paninindigan ay samahan nyo kami rito sa Japan at ating kilalanin ng isa sa mga maituturing na pinakamatagumpay na Pilipino sa bansang ito sa larangan ng medisina. Ayon sa pinakahuling datos mula sa Philippine Embassy sa Japan, umaabot na sa 200,000 ang mga Pilipino na nagtatrabaho sa bansang ito. Isa sa kanila si Dr. Erwin Gonzalez. Gigising po ako ng alas 5 ng umaga at yung mga daily chores ko gagawin ko muna bago po kumalis. Alis po ako ng bahay mga 6:30 po ng umaga. Kung may ISO, ang ISO focuses sa management. Kung paano po mag-manage ng hospital organization, pero hindi siya sa pasyente. Ang Joint Commission focuses sa pasyente at the same time management, clinical care. Now, they will ask about your triage process. What is your triage process? Halimbawa, kung nag-admit ka ng pasyente, kung ano yung history ng pasyente mula admission up to with discharge, titignan mo yan natin lahat. Mula doon sa clinical side at saka managerial side. What do you do afterwards? Ang natulungan ko na pong hospital na nakapasa ay 32 hospitals. You know, this project is a collaborative work. It's a teamwork. All of us give our 100%. That's why our score is 99.84. Thank you! Nag-lift up, nagkaroon sila ng prestige at nagkaroon ng trust ang community sa kanila. Nakaway po ako normally 11 o'clock po ng gabi. At kung minsan, siyempre, yung tawag ng trabaho ko po, umawat po ako ng mga 1 o'clock or 3 o'clock in the morning. Kung ikukumpara sa kanyang sitwasyon nang siya'y makarating sa bansang ito, mahigit sa 20 taon na ang nakaraan. Higit na maganda na ngayon ang kalagayan ni Dr. Erwin. Hindi lang siya nakapagtapos ng mga kurso sa paaralan na kanyang inasam, kundi kinikilala na rin siya sa kanyang naiambag sa piniling propesyon. Bago pa niya matamo ang lahat ng ito, ay hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan. Ang bahay namin talaga ay isang kwarto. Nandoon na yung kusina, nandoon na yung higaan. 6 kami nakatira sa isang kwarto. Active po kami sa Katoliko noon. The fact na naging religyoso sila, iba naman ang ginagawa. Halimbawa, kamag-anak ko nagsasabong, ang father ko naman ay marami pong bisyo sa buhay. At the age of 10, nare-realize ko na ayaw ko yung ganong community kasi parang napapahamak eh. Parang wala akong peace of mind. Sa kanyang murang gulang,
Sa panahon pa ng elementarya ay nagsimula na siyang maghanap buhay sa palengke para may karagdagang pantustos sa pag-aaral. Bata pa lang, hinangad na niya ang magandang kinabukasan. Nagkaroon ako ng goal sa buhay na ayokong tumira sa ganitong buhay. Pero para maalis yun, yung poverty cycle na yun, kailangan ko mag-focus sa aking pag-aaral. Dahil sa magulong sitwasyon sa kanilang lugar noon, kinupkup siya ng kanyang lola kung saan tahimik ang buhay. Subalit dahil sa matinding kahirapan, muli siyang lumipat ng tirahan sa Quezon City. At the age of 11, nakitira po ako sa ibang bahay. Ngayon, yung bahay na tinirahan ko po ay bahay ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Bahay po nila Tita Jenny Corpus at saka Salvador Corpus po. Na sila nagbigay sa akin ng buhay at kaalaman ng totoong pagkikitungo sa tao at sa totoong Diyos. Talagang kapamilya po ang trato niya sa akin. Yung activity doon sa bahay, yung mga typical na household chores, paglinis ng kotse, pagluluto, paglalaba, yun yung mga typical na training ko. Nabigay din sa akin ng daan para magkaroon ng time management talaga. Hindi po ako nawalan ng pag-asa kasi nagkaroon pa ako ng inspiration actually para mag-move on. Maaga siyang nasanay sa pagbabanat ng buto. Ipinagpatuloy niyang pagiging working student hanggang sa makatungtong sa kolehiyo. Nung mag-college na po ako, talagang tumutok ako sa gusto kong maging buhay. Dahil working student ako, talagang tatlong ginagampanan ko. Unang-una, nag-work ako sa bahay, tapos papasok sa school. Pagkatapos ng school, pupunta ako sa trabaho ko. Nag-work po ako sa fast food. Naging baker po ako, naging bagger, at naging cashier po ako sa ibang mga supermarket. Kaya yung naipon ko na allowance, mga pera doon, yung pinanggamit ko sa daily needs ko at sa tuition fee. Yung fund ko sa pag-aaral, sa personal, nakakontribute ko rin doon sa kamag-anak ko. Dahil na rin sa kanyang pagsisikap, mabilis niyang natapos ang napiling kurso. Yung mass communication, 3 taon po ako ginawa. Tapos nag-summer po ako. Gusto ko talaga mag-graduate na talaga. Ayon sa kanya, sa ibabaw ng mga natutuhan niya sa mga academic subjects, ito ang pangunahing naitulong ng kanyang paaralan. Pag-aaral ko sa New Era, yun ang talagang very unique kasi unang-una tinuturo yung pagpapanata. Binibigyan ng inspirasyon na dapat umasa sa Panginoon Diyos na lahat ng gagawin natin para maging successful. Pagkatapos ko nag-aral sa New Era University, nagbigay sa akin ito ng magandang opportunity sa buhay. Bago pa man niya natapos ang kolehiyo, isang tila imposibleng maabot na pangarap ang maaga niyang hinangad. Ang ADB scholarship ay program po ito ng World Bank at Japanese government. At ang very competitive po itong scholarship na ito. Ang selection program nila ang scope ay Asia Pacific. So mula dun sa Afghanistan all the way from US, Australia. At ang pinipili lang nila ay 5 o kaya 4, depende sa taon. Tsaka depende kung ano yung kategory ng kurso mo. Pagpasok ko dito talagang alam ko naman na hindi ako papasa talaga. hindi talaga ako papasa sa tingin ko kasi talagang napaka-competitive. Sa pagkakataong ito, panibagong pagsubok ang kanyang naranasan. Nag-apply ako, sinasabi ko application ko, tinatanong nila kung saan ako nanggaling. Usually, nag-apply sa scholarship niyan, talagang may PhD ka na. At kailangan mo talaga, top level na class, summa cum laude, magna cum laude, mga ganon, mga aplikante. Kaya isman ako talaga, hindi ka talaga ang gagawin po sa'yo na this is intended for elite groups. Ginagano'n ka tapos, malapta mo talaga yung hindi ka na natatanggapin kasi hindi ka sa circle nila. Sa harap ng pagumaliit sa kanyang kakayanan, ay ito ang kanyang pinanindigan. Panato pa ako ng 6 na buwan. Tapos, everyday nasa kapilya ako. Mabilis na lumipas ang panahon, dumating ang araw na kanyang inaabangan. September 11, 2001, na-release po yung resulta ng scholarship. Kaya nung pagtingin ko, nakita ko sa dyaryo, tapos binigyan ng sulat, nandun yung pangalan ko. Papasalamat talaga ako sa una-una sa ating Panginoon Diyos. Ang nag-apply doon, 15,000 plus. Ngayon, nung nakita ko yung resulta na pinadala ng ADB, 2 lang po kami nakapasa. Isang nakapasa, isang professor po sa UP Diliman. Ang tagumpay na ito ay nagsilbing daan sa isa pang pangyayari
na kailanman ay hindi niya malilimutan. Pinatawag po ako, humarap po kami kay Eduardo at para i-congratulate po ako. Talagang overwhelmed po ako, masaya-masaya po ako nung congratulate po ako. Hindi ko po malimutan yung tagpuan dahil sabi po sa akin ni ang ating mahal na kapatid ni Eduardo, Di Manalo ay pagbutihin mo ng mabuti para sa ikakarangan ng iglesia. Saan man makarating ay baon niya ang inspirasyong ito. At nang makatapos na ng scholarship dito sa Japan, mabilis nang nagliwanag ang kanyang kinabukasan. Ang trabaho ko po sa Japan ay General Manager ng SIFE, Command Fleet Yokosuka sa Sulupunan Base. Pagkalipas lamang ng 2 taon sa bansang ito, lalo pa niyang hinangad na ang kanyang karunungan ay umunlad. Muli, naging matayog ang kanyang pangarap. Harvard University ang pinili niyang paaralan. Lahat ng tao nangangarap sa tingin ko na magkaroon ng ganyang caliber university sa buhay nila. Hindi ka nakipag-compete sa isang community, kumbaga global. Lahat ng aplikante sa buong mundo parang pumasok sa butas ng karaan kasi 4% lang tinatanggap nila worldwide. Ayon sa kanya ay malaking tulong ang partial scholarship na kanyang tinanggap. At para tiyak na matugunan ang kanyang mga pangangailangan, bumalik siya sa kanyang kinasanayan, ang pagiging working student. Ang Harvard ay marami siyang school. May School of Business, may School of Medicine. Doon sa School of Business po, Masters of Business Administration. Nag-focus po ako sa global strategy. Sa university itself, talagang very competitive mga tao. I mean, you have to compete with, not with your peers, but with the professors. Talagang makipag-compete ka sa kanila. Papasok ang professor mo doon, walang dala-dalang libro, ang dami-dami nilang dinidiscuss. Pero dapat prepared ka. Kapag hindi mo alam, nakakahiya. Kasi in-expect nila lahat kayo may sasabihin sa klase. Kailangan mo mag-share talaga at magbigay ng knowledge mo. Ang number 1 tip po sa pag-aaral, in general, ay una-una, magpanatag at manalangin ka. Tapos tulungan mo yung sarili mo. At importante rin na magkaroon ka ng kondisyon. Huwag mong buburnout yung sarili mo kasi magkakaroon ka ng mental, physical blackout. Importante na every 2 hours, lumabas ka, mag-rest ka, magkaroon ng air exchange yung katawan mo kaya kailangan maglakad para ma-rejuvenate yun. Kahit na 10 minutes na, tapos bumalik ka ulit. Nasa Harvard ako, case study kami. So, isang case mo, about 20 pages, 30 pages. So, isang case mo sa araw, 10 cases. Tapos, kung nabawa sa hawak mo, i-memorize, intindi mo lang kung ano yung gist nung binabasa mo. Tapos, ma-form mo na yung concept. Just focus on what is the most important part. Because, kung nalaman mo yung importante, malalaman mo na lahat. Ang importante talaga, kaya mo relax sa sarili mo. Tapos wag mo yung overload. Tsaka kung nag-aaral ka, mas maganda talaga na may background ka ng music, na yung soft and calm. Pero depende sa tao yun. Yung iba naman, rockstar ang ginagawa din Yung iba nag-aaral sa kitchen, depende kasi sa study habit mo kung ano yung gusto mo. Pero ako nasanay ako sa calm, tapos yung magandang environment. Bunga ng kanyang pag-aaral, lalo pang lumawak ang kanyang pananaw sa propesyon na kanyang tatahakin. Doon ko nalaman na ang goal talaga ng tao ay sa health sector. Kaya nagkaroon po ako ng interest sa medicine. So pumapasok po ako sa Harvard Medical School. Nag-focus po ako sa infection control. Although ang pagtulong mo sa isang tao talagang, it's heartwarming. Pero sa tingin ko, ang talagang problema, yung clinical care, kasi nakita po mas maraming problema. At mas marami pong problema at mas marami pong matutulungan sa health sector mismo. Kaya nag-focus ako sa mas mataas na quality care. Ibig sabihin, top-down mula sa CEO, paano sila i-change, paano sila magkaroon ng quality improvement. So ang ginawa ko, nag-aral po ulit ako dito para ma-upgrade yung knowledge ko kung paano magkaroon ng quality improvement sa isang organization. So it took me about another 3 years. Ang program po nito ay quality care. Focus ako sa clinical care, kung paano mag-assess ng pasyente, magkaroon ng initial assessment at saka care planning. Abalaman sa pag-aaral at paghahanap buhay,
na malagi ang kanyang pangunahing prioridad. Sa mga projects namin, yun din ang very challenging kasi minsan ito yung pagkakataon na kailangan mo sumamba. Kapag hindi ka umattend sa session, ialisin na yung pangalan mo. Unang-una, pinagpapanata ko. Tapos ginagawa ko in advance yung project ko para wala siya masabi. Dahil kung wala ako sa araw na yun, alam nila yung gagawin nila. Tsaka nagko-contribute ako in advance. Panindigin ko talaga na ang conflict ng academic versus sa church natin ay siyempre yung unahin ko muna ang pagsama sa Diyos. Napaka-importante po nito. Dahil lahat naman ibibigay niya. At at the same time, siyempre gagawin ko rin yung academic side ko na mag-contribute in advance. Kaya naintindihan ng mga kaklase ko kung ano yung gusto ko. Sa pamantasan na ito ay hindi rin niya naiwasan na subukin ang kanyang pananampalataya. Yung diversity ng mga kaklase ko, nagkakaroon na kami ng discussion tungkol sa belief namin, ideology, tapos maraming aspeto ng relihiyon. Kasi sa modern era natin ngayong pagkakataon na talagang ang access to information napakadali. At saka ngayon ang mga tao, it's all about me. It's all about myself. It's all about material things. Pero napapabayaan talaga yung pananampalataya. Na dapat sana, ang hanapin po nila ay talagang pananampalataya. It should be the foundation. Nakikita ko talaga yung turos talaga sa iglesia, talagang ibang-iba. Talagang makikita mo yung linaw sa atin na talagang yung sinasabi nila based sa kanilang evolution of thinking and belief. Kaya na-develop na lang yon. Hindi talaga sa origin. So sa Biblia talaga kasi malinaw. I mean, black and white. I mean, tinuturo talaga ng malinaw at nandoon. Pagkalipas ng 6 na taon, natapos niya ang 2 kurso sa Harvard University. Ito naman ang nagsilbing daan upang sa kanyang pagbabalik sa Japan ay lalo pa siyang napagtiwalaan. Ang tingin ng mga tao kapag nag-aaral ka ng Harvard, parang alam mo na lahat, which is not true. Which is so difficult sometimes. Kung minsan, hindi ko sinasabi kasi parang naiya ako. Kasi kung minsan sabihin nila, tatanggapin ka, sa Harvard ka pala nag-graduate, ba't hindi mo alam ito? Mataas ang expectation nila sa mga graduate. Kaya minsan, double sword. You know, the good and the bad. Sa side course, ang advantage naman nito, nagkaroon ng talagang quality seal sa pagkatao mo. Tapos yung pagbibigay mo ng advice, consultation sa mga doctors mo, sa head ng department, tapos sa director ng hospital. So nagkaroon ka ng credibility. Erwin's work ethic is outstanding and he always goes above and beyond to ensure deadlines are met, that feedback is provided to people he is overseeing in a timely manner, and that the staff understand what they are being told. Has so much knowledge in processes within the healthcare system across the world. Erwin always, at all times, shows empathy and care in his dealings with people. He's highly respectful and professional. Above all, Erwin is extraordinarily hardworking, and I know that the work that he does makes a real difference to people and to health services. Kasama sa kanyang mga natutulungan ay ang ating mga kababayan. Dahil may position po ako sa health sector, sa government and private sectors, nakatulong po ako sa mga kababayan po natin. Halimbawa, paano po nila i-prioritize ang kanilang karapatan? May ginagawa po kami ng seminars globally, online as mga outside para seminars. Nabibigyan po kami ng consultancy tungkol po sa COVID test at nabibigyan po kami ng mga seminars. Sa mga tagumpay na tinatamasa, ang isa sa kanyang mga dahilan ay ang paninindigan sa pagsunod sa mga aral ng Panginoong Diyos. Sa pag-schedule ko po, talagang importante sa akin yung pananampalataya. Kasi ito po talaga yung foundation na maging matagumpay ang aking pong larangan. Bilang Iglesia ni Cristo po, ang top priority ko po yung pagsamba po. Naging kaanib sa Iglesia ni Cristo noong siya'y 12 taong gulang. Hindi ito kaagad natanggap ng kanyang mga mahal sa buhay. Mga uncle ko, minsan sa palos mo tinatago, minsan damit mo nawawala, o kung minsan yung pagkain mo naiiba.
Although alam naman nila ng religion ko, Iglesia ni Cristo, pero pipilitin ka pa rin nila kung ano nakain sa mesa, kakainin mo. Mga dinuguan at saka yung mga bagay na bawal. Ang ginagawa ko na lang dahil wala akong talagang sources, pero dahil gusto mo lang mabusog, magdidildil na ako ng asin. O kaya yung sibuyas o kaya kamatis, lagyan ko na lang ng bagoong para yun na lang kainin ko. Hindi natinag sa mga pagsubok na naranasan hanggang sa dumating na ang panahon na sila'y kanyang naanyayahan. Nanindigan po ako dahil unang-una, naniniwala po talaga ako at sumasampalataya na Iglesia ni Cristo ay tunay po. Kaya yun po talaga ang aking pinagsikap na ipamulat sa kanila at ituro sa kanila. Talagang ayaw po nila yun. Kasi matindi sila dahil yung lagi din sinasabi, pinanganak ka na Katoliko, mamamatay ka na Katoliko. Kung mga kolehiyo na po ako, na-introduce ko yung iglesia. Yung lola ko na lagi nag-usik sa akin sa iglesia, awa ng Diyos po, ay naging iglesia po siya. Yung mother ko rin, yung tita ko, mga tito ko, napakasaya po. Dahil nagbigyan sila ng linaw, pag-asa, at nabago po ang kanilang buhay at pamumuhay. Kasabay ng pag-unlad ng kanyang pamumuhay, nakabili na siya ng ilang property rito sa Japan. Naibahagi na rin niya sa kanyang mga mahal sa buhay ang kanyang magandang kapalaran. Yung magulang ko po, nadala ko sa Japan. Tumina sila dito ilang taon at sumasama po sila dito sa Japan. Bilang isang doktor, sa maraming pagkakataon ay personal na niyang naalagaan ang kanyang magulang na may sakit. At bilang isang balikbayan, hindi niya nalilimutang lumingon sa pinagmulan. Tinulungan din niya ang kanyang paaralan sa elementarya. Kasabay ng patuloy na paglago ng kaalaman sa larangan ng panggagamot, ito ang isa sa mga pinakamahalaga na kanyang natutuhan. Itong pandemya po ito, talagang in some way, nakatulong din talaga sa pananampalataya ko kasi syempre, wala talaga akong masisilungan kung talaga ang Diyos. Kaya yung mga talagang turo po ng ating mahal na kapatid Eduardo Boy Manalo, yung pananampalatayang ito talagang nagbigay sa akin ng buhay at saka inspirasyon. Execute mo yung dapat na gawin, talagang magkakaroon ka ng clear pathways sa buhay. Dahil sa kanyang propesyon, ay umabot na sa 6 na po na mga bansa ang kanyang narating at patuloy pa itong nadaragdagan. Sa araw na ito, paalis na muli si Dr. Erwin saan man dalhin ng kanyang hangarin na makatulong sa kapwa. Ito ang laging nagbibigay sa kanya ng inspirasyon. Ang lesson po sa buhay ko, at the end of the day, kapag wala ang Diyos, bali wala lahat. Wala talaga. Kasi lahat ng kaalaman mo, talagang you're striving for additional knowledge, additional processes. Kasi kaad mo, actually, nahuhulog ka lalo. Sa kasusolusyon mo, hindi mo mahanapan. Hindi mo talaga mahanapan. Pero sa Diyos talaga, malinaw. Hindi mo na kayang kunin. Kaya, importante po na talagang may limit ka talaga at magkaroon ka ng satisfaction. Dapat talaga, ang foundation talaga ng tao ay pananampalataya. Of course, my life is in my faith. Kapag hindi ako Iglesia ni Cristo, sa tingin ko ay wala pa ako ngayon.